Hi, good morning. We're going to Cavite. Hi mga ka-neighbors! So, samahan niyo ako. Punta tayo sa bahay natin sa Cavite, sa Garden Villas. So, Sunday ngayon, wala masyadong traffic. Tapos, naka-general community quarantine pa tayo. So, hindi ko lang sure kapag regular days na kung gaano katagal yung biyahe natin. So, dito kami sa Cavitex dumaan. So, talagang mabilis tayo ngayon. Galing nga po pala kami sa Makati City. Hi po. So, eto yung entrance papunta sa gate ng Garden Villas Tanza. Ang lawak ng kalsada niya. Sabi nila dito daw ilalagay yung mall. Correct me po if I'm wrong. SM daw, save more. So, wala nang problema yung pag-grocery nyo. At I've heard tatayo daw dito ng school. Narinig ko lang po. And then, commercial place. And priority yung mga homeowner para sa mga business. So, isip-isip na po kayo kung ano yung gusto nyong business na itayo dito. Ayan, hindi pa ayos yung kalsada banda dito. May lubak-lubak pa. So, ayan, nagwa-widening pa sila ng kalsada. Ito yung papasok, sabi nila dito daw itatayo yung main gate. Then, siguro may security guard dyan. Marami pa din truck, maalikabok pa din kasi marami pang ginagawa sa phase 3. I'm not sure lang po. Tingnan natin sa loob. So mga ka-neighbors, iikot ko kayo. Dire-diretso lang kami hanggang sa pinakadulo ng phase 1. Kasi nasa corner po kami. So, ayun. Dito tayo sa left side. Then yung pinakakanto nito, dun kami. Shout out sa neighbor ko dyan. Ito, maraming mga halaman. Medyo natutuyo na yung pine trees. Ang init kasi dito. Yan, quadruplex. Ito po yung corner, bale. We paid for the additional area. Tapos sabi nila sa side down yan, yung may mga graba dyan ilalagay yung low-rise na condominium. I'm not sure lang po. Ayan. Dyan yung Ikot na extension tayo na lang dun. siguro for the garahe. And then hanggang third floor po yung Garden Villas Tanza. Pero kayo na magpapagawa ng kwarto sa taas. Bale, pwede siya sa isa, dalawa, tatlong room. Ito yung phase 2. Ito yung subdivision. Ikot po tayo. Ayan, phase 1 to. Balik po tayo sa harap. I-tutor ko kayo sa loob ng model house. Ito yung townhouse po, bale dressed up na siya. Siyempre hindi ganito ito turn over. Ayun, sa balita ko may home improvement loan daw sa Pag-ibig. If you have idea kung paano yun, let me know. Parang interesado kami sa home improvement para wala na pong problema. Sila na mag-extend. Ayan. So, pag tinur kayo, ganito yung itsura. But it doesn't mean that ito yung makukuha nyo. Akala ko nun ganun, pero hindi pala. So, pang-entice lang siya. Ayan. Dito sa labas, ito yung garahe nila. Tapos, laundry. Dirty kitchen. A dirty kitchen. Ayan. Ganda ng tiles. So, you'll get an idea na kung anong gusto niyo improvement sa mga unit nyo. Then, they have this small plants para sa mga plantito and plantita dyan. Let's go inside. Ayan. So, ito yung CR sa first floor. Ayan. Meron pa sa second floor nila na dalawang comfort room. So, sa bahay na to, bale tatlo yung comfort room nila. Mamaya akyatin natin yung second floor. Ang ganda, diba? Hello.
Akyat tayo mga ka-neighbor sa second floor na may paintings sila dito. Ayan, ganyan na ganyan yung gusto ko pong hagdanan, yung materials niya. Pati yung tiles niya, ganito yung gusto ko. Papagaya ko na lang siya. Ito yung master bedroom. Ayan, sarado muna natin. Then, open. Surprise. Ayan, so, may sarili siyang comfort room, shower room, at meron din sa labas. So, dalawa yung comfort room dito sa second floor. Siguro para may privacy yung master bedroom. Pero for me, tama na yung isa na comfort room sa second floor, di ba? Yan. So, if you want to say hi to your neighbors, hi! Di ba? Social. And, ayan. Balik tayo sa comfort room. Pasukin natin. So, ganito siya. Yun. So, that's the master bedroom. Punta tayo sa third floor. Ito yung sinasabi ko, may comfort room ulit dito na isa pa sa labas. Yan, may washing machine. So, laundry area na din. At may shower room pa. So, dalawa nga yung comfort room nila. Siguro for me, okay lang, isa lang. Kasi meron pa naman sa baba, 'di ba? So, punta tayo sa third floor, mga ka-neighbor. Ayun, tanaw dito yung room. Let's go. Sa taas, so ito, additional to kayo na magpapagawa ng third floor. And then, meron pa sila ditong dalawang bedroom. Balit 3 beds. Sa isang room, may isang bed. Then, doon sa kabila, dalawang bed. So, ayan. Sarap ditong matulog. Lalo pag mahangin. Yon, hello. And, punta tayo sa kabilang room. Ito po, medyo malaki dito. Dalawa ang kanyang bed. So, ilang bed na all in all? 1, 2, 3, 4. Okay. Yun, baba na tayo. So, yun. Yun, third floor. Ito yung second floor. Ayan, master bedroom. Then, second floor to. Baba na tayo sa first floor. Ayan yung mahabang bintana na salamin. Mas maganda siya kung open lang. And then, andito na tayo uli sa living room. Duplex A pala to mga ka-neighbors. So, if you wanna show this to your family and friends abroad, kung gusto nilang mag-invest, you can just send the link po. Hello po mga ka-neighbors. Andito tayo sa isang subdivision malapit dun sa Garden Villas Tanza. Sana hindi maging ganito yung ating subdivision. Tingnan nyo. I don't know what happened here. Naggala lang kami kung saan yung pwedeng galaan natin if ever lumipat na tayo. And we found this place. Ayan, walang nakatira. Maraming mga abandonadong subdivision dito. So, sana hindi mangyari sa atin, 'di ba? Sana we'll have a good community. Ayun, may mga vandal na yung bahay. So, I don't know kung anong nangyari dito sa lugar na to. Comment down below bakit po may mga ganitong abandonadong subdivision, kung ano nangyari, wala bang bumili or nabili siya, hindi tinirahan ng mga tao.
kasi may problema sa lupa. Just curious, sabi nila may iba pang ganito na mga subdivision dito sa Cavite. So, I'm hoping na sana makalipat tayo lahat dun um, sa subdivision natin. But I think may nakalipat na din and malapit siya sa kalsada, yung ating unit. So, I think it's better. And yun, uwi na po kami ng Manila kasi baka kami abutin ng gabi sa daan. Mahirap na magpagabi. May curfew pa din. Ayan, maraming pumupunta dito sa subdivision 'to, tatambay lang. Ang layo din kasi nito kaya siguro gano'n, dadayuhin mo pa from the road. So, baka gano'n yung nangyari, ayaw lumipat pero may kuryente na in fairness dun sa lugar na yon. Sige po, bye. Please hit like and subscribe. Bye-bye.